Ito na mga ka-mechanics, hard starting pa rin kahit ang kanyang mga timing ay okay na, yung sa kanyang crankshaft at sa timing niya okay na rin, sa kanyang injection pump na timing na rin pero hindi pa rin gumana, hindi pa rin pumutok. So ngayon baklasin namin yung head, saka ito yung kita namin na puno ng tubig kasi pumutok na yung head gasket, at saka yung valve seal ay meron ng problema, kailangan ito yung machine shop. So ito yung kanyang head gasket, pumutok na, so palitan namin yun. So ganun lang mga ka-mechanics. Thank you for watching my channel sa YouTube.